Good morning guys and welcome back to my channel. So ngayon, ayan, iba yan ang gulo ko. So ngayon, iniisip ko na magkulay ako ng buhok dahil sobrang boring na ng buhok ko and sobrang ang pangit na niya. So papapangitin natin lalo. So ayun lang. Sobrang haggard ng face ko. Pagpasensyahan nyo na guys. And ayun. Ayan guys, yung gagamitin kong pangkulay is itong Retouch in the shade chestnut brown and golden brown. Ayan. Dalawa yung binili kong kulay kasi hindi ko alam kung ano bang mas maganda dito. So, uso naman yung mga pinaghahalo. Yan, ganito yung itsura niya. 15 ml lang to guys. Dalawa yung binili ko kasi mahaba yung buhok ko. And sabi dito, permanent hair color, retouch your hair with this easy to use and convenient hair color in just 20 minutes. You will have hair color that lasts up to 8 weeks. So, ayan yung instruction. Paano mo gagamitin or kung paano mo kukulayan yung buhok mo. And ito yung mga ingredients. Caution. And the expiration date niya is November 25, 2021. And this is for men and women permanent hair color. So let's start. And by the way guys, meron na siyang free gloves, plastic gloves. So hindi na kayo problema kung magkaroon man ng stain yung kamay nyo dahil meron na siyang free gloves. So, ayan.